Morning kasico, assalamualaikum. Happy Sunday. Ya, kasico. Assalamualaikum kasico. Kasico. Salam. Salam kasico. Sa bahagi, yan ang aking alagang ibon. Ayan. Si kasico yan. Si kasico. Katapos lang kumain. Lovebird. Ito naman ang dalawa kong lovebird. Na si lovebird. Ayan. You want to go outside? Lovebird. Yan laro. Dadalhin ko sila sa labas. Doon ko sila ilalagay. Ayan. Kasi nasa loob sila ng bahay. Kaya ilalagay ko sila sa labas. Ayan guys. Ilalabas ko sila sa labas. Ang aking alagang ibon. Ayan, press ko siya. Ayan. Ayan. Ayan na siya. May pull siya. Yun ang pull ng mga bata. Ayan. Ang aming kasico. Ayan si lovebird. Ayan. Ang aming lovebird. Ayan yung pull ng mga bata. Dito sa bahay. Ang pull ng prinsesa namin na maliit. Ayan. Ayan na si kasico. Ayan na sila. Oo. Press ko na silang dalawa. Ayan. Yan na kayo. Ayan. Press ko sa kanilang may mga mangga na kuwan. Tapos may ilog. Di parang ilog. Di may pool. Pool nila. Yan ang ibon. Ang lovebird namin. Hi. Ya Labas. Salam. Masalam lovebird. See you tomorrow then. 8 din pala. Yan. Paghapon na kukunin ko na sila. Ipapasok ko na naman sa lungga nila. Tignan nyo ang saya-saya nila. Kaya kapag yan saya nila pag nakalabas na sila. Pag nilalabas ko ang saya-saya. Ang saya-saya ng aking ibon. Yan ang po. Tapos yan sila. Yala, masala. Bye-bye.